sound check, sound check. Dahil di singsing ni ayah ngayon datun ko biyago isu salda pamanikne ana puno ayat ko. Ladies and gentlemen, please welcome Rosing. Kena hari kami ati kanto manglipat asisya lain Dal-dalo yung naganong tingka ay ayate Baglaru ama uyu sentuy biangku tatak sanggasa niayat jak may turariga dengen Allah biarku di mau di ada watku dai di sisi di sebelum jai tanimku. Okay, long playing Apo. Para ka dagijay asawa na kita ada di abroad. Yan. Together orayan na ka na. Ada uro-urayan da Apo. Darurayan na kapatala. Nagwapo dyan, nakapangisit kay Jaini, oh. Hello baby, 150. Nawata 150. Yung tingmanen iti sardong Ang sangaribo aja. Uraye di sasangpet mo kasanungan ta ubiyak ko mailiwakun bara ni agep mo nadagsen ni nakmarikrik na gapot na laus nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasangpet ka hagurayak biag ko hagurayak isasangpet mo maladingitan unay to'y puso
Gapot kaawan mo't sibay ko Hagurayak biyag ko Hagurayak isasangpit mo Maasyan ka kanti kaniyak Rinabi nga aksang sangitan Oreg rayo magayan, nalang sumalalak kaya. No, the inspiration na. Inspired, sige, inspired. Inspired, may sabi ka namin. Ayi! Ada naka-black age eh. Uy. Wow. Nakakita man ti guwabon ka. Nakikita mong guwapo sa laing mansaka na ka. Naling man sa kanan. Ito nagawid ng damatang tukki-tukking man eh. Tro. Bumteng manen iti sardam hururayek di sasangpet mo kasanungat tao biyak ko mailiw akong bara ni angkep mo nadagsan ni nakmarkrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasampet ka hagurayak biyag ko hagurayak isusampet mo malading unay to'y puso Gapot kaawan mo't sibay ko Hagurayak biyag ko Hagurayak isasakpit mo Maasyan ka kadi kanyana Rinabi nga ang sangsangitan Hello, 150 kung muna naman sa Masyan ka Naglaka mga 150 Kurang pa yung pangbalok and pang soft drink. Rinabi nga ang sangsangit ka Ay! 2 feet ka numit mami, bawal naman yung 150 Ay, kasi masyadong ba? mura Okay, para po sa nag-request ng Love Hurts. Uy! Diyos ko Lord. Yun. Agur.